It's time for SPG, as in Super Backner Secret File. Marami ng laway ang aking natikman. Pinipilahan, pero buong buo ang aking dangal. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang ibahagi ang aking talambuhay. Merong parteng malungkot. Meron din namang parteng masaya. Meron ding parteng may hirap, may sarap. Basta, itago mo na lang ako sa pangalang Kucha. Short for Kuratsa. At ito, ang aking SPG, as in Super Backner Secret File. Well, masasabi kong isa akong kalad ka rin. Kahit saan mo ko dalhin, o kahit saan mo ko bitbitin, go lang ako ng go. Sabi nga ni Rufa May Quinto, go, go, go! Wala akong pinapalampas. At mabentang mabenta ako. Lalo na pag may okasyon. Wala akong matandaan na inayawan ako. Malandi na sa kung malandi. Pero anong magagawa ko? Anong magagawa ko kung pinipilahan ng beauty ko? Choosy pa ba ako? Siyempre, masayang masaya ako kapag nagagamit ako ng mga nangangailangan. Siguro, DJ Rocky, eto naman talaga yung role ko sa buhay. Yung magpaggamit ng magpaggamit. Kahit madalas, hindi ako minamahal. At hindi rin iniingatan. Pero, tanggap ko naman yun. Ayoko namang ipilit ang sarili ko sa ayaw sa akin. Masakit nga lang sa kalooban, pero sanay na ako. Madalas din kasi akong binibitiwan kapag tapos na akong gamitin. Ang sad, no? Yun talagang masaklap na katotohanan, DJ Rocky. Napakarami na. Napakarami nang nakahawak sa aking katawan. Naranasan ko na rin ang paglaruan
At marami-rami na ring laway ang aking natikman. Mga laway na dumampi sa aking makurbang katawan. Naranasan ko rin ang pagpasapasahan pagkatapos akong gamitin. Hinding-hindi ko makakalimutan yung araw na buong katawan ko ay dinilaan. Pakiramdam ko, wala na akong kwenta. Pero, wala akong magawa, kundi magpaubaya na lamang. Dahil enjoy na enjoy ang taong lumalaway sa akin. Pero, gayon pa man, hindi nangangahulugan na wala na akong dangal. Dahil, ganun talaga kapag isang kutsara pinipilahan, pero hindi ibig sabihin wala na akong dangal. O diba? Kung nakakapagsalita lang ang kutsara, eto talaga ang sasabihin niya. Akala niyo kung ano na, diba? Muli, ako si Kutsya. At ito ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret Fun.